Paano ibalik ang computer display to desktop mode from tablet mode? Kung na-encounter mo ang ganito, na pag-open mo ng iyong desktop ay iba na ang iyong display, ibig sabihin, naka-activate ang tablet mode ng iyong computer. It's either laptop or desktop computer. Para maibalik natin ito sa desktop mode, pumunta lang tayo dito sa lower right side ng ating screen. I-click ang notification at i-click ang expand. Dito, makikita natin na ang tablet mode tiles ay naka-highlights ng kulay blue. Ibig sabihin, naka-activate siya. I-click lang natin siya para mag-turn off ang tablet mode display. After nito, babalik na ang iyong display sa desktop display mode. Pwede rin natin siyang i-settings ng ganito. Click the settings and select system. Dito naman, i-select lang natin ang tablet. Click change additional tablet settings. Dito, makikita na natin ang switch ng tablet mode. Pwede na natin siyang i-turn off or i-turn on. Kung nagustuhan mo ang video nito, don't forget to like, share, and subscribe. At mag-comment ka na rin sa ibaba para ma-improve natin ang channel na ito. Pwede mo rin click ang notification bell para lagi kang updated sa mga tutorials. Maraming salamat po!